Kita ang pagkadismayado ni Teddy, isang caretaker ng kambingan sa Barangay Bulawan, Urdaneta City, Pangasinan, matapos siyang manakawan ng 3 kambing ng mga hindi pa nakikilalang mga kawatan. Ayon kay Teddy, Lunes ng umaga nang kanilang mapansin na nakabukas ang pintuan ng gate at kulungan ng kanilang mga kambing. Agad umano nilang nakita na kulang ng 3 ang kanilang mga alaga. Ang mga anak ko ang naglalabas ang kambing. Nung pagpunta nila, nakabukas na yung pintuan ng kambing tapos yung 3 nasa labas na rin. Sabi ng tito ko, yung kambing yon doon, inabog ko, sabi niya. Pagpunta doon, wala na yung 3, yung 2 babae at 1 lalaki. Ang ano ko doon, ang pizza ko doon, hindi nila kakatayin yung 2 babae kasi talaga masasayangan sila kasi manganganak na talaga. Baka yung ano lang, lalaki. Nagbabaka sakali ako na nag-iikot-ikot nga para sakaling makita na nakapastol sa bukid. Wala pa naman ako na ano ngayon. Sa kuha ng CCTV sa lugar at sa pag-iimbestiga ng barangay, 3 motorcycle rider na may tig-iisang angkas ang itinuturing ng mga suspect sa pagnanakaw. Ayun o, gitna o. Pati ito. Oh. Ayan o, meron talaga. Kasi ano pala, parang Rosie yun. Rosie, no? Yung motor. Tapos ito, nasa gitna din. Ay, May 3 motor na tag-isa silang angkas at doon po nakita na nasa gitna po nila yung kambing. Bali 3 motor. Bali 6 po yung tao, sir, na galing po sila sa Kasantaan tapos doon din sila lumabas papuntang Kasantahan. Mga tagalabas po, sir, ang mga gumagawa niyan, sir, kasi dito sa Barangay Bulawan wala naman pong naging suspect. Ayon din sa barangay, hindi ito ang unang beses na may nanakawan ng kambing sa kanilang lugar. Mga dayo o hindi umano nakatira sa kanilang barangay ang mga nagnanakaw ng mga alagang hayop. Nagsampa na ng blatter report ang caretaker na si Teddy at patuloy na nag-iikot sa mga karatig bayan at umaasang maibabalik ang mga nanakaw na kambing, gayon din ang pagkakatukoy ng pagkakakilanlan ng mga kawatan. Gusto ko rin sanang matulungan ako na mahanap. Madaling araw ng linggo, kung sino man pong nakakakita yung mga 3 na sunod-sunod na single na may karga na kambing, sana magbigay sila ng information para matulungan din naman po kami dito po sa Barangay Bulawan kung sakaling nakita nila. Lester Narag, Balitang, Solid North.